Hello mga kasursur, isa na naman pong lugar yung aking papasyalan dito sa mismong Abra. Yan, dito po sa Luswak Spring po. Yan, pasok po tayo mga kasursur. Yes, nandito po tayo sa may spring po kung saan. Dito po yung entrada po mga kasursur. Kaya pasok po tayo. Heto, kung nababasa po natin, yung entrance po daw sa adult is 40 pesos at saka sa children naman po is 20 pesos. Small cottages worth of 300 pesos po. At saka yung family cottage po is 500 pesos naman po. Yan. Dito po yung registration area. Yan. Ayan, pupunta na po kami sa cottage po namin mga kasursur. Ito. Ito. Ano to? Lagayan. Makikita nyo, napakaganda po dito, freshwater po siya. Tapos, napakadaming visitors din po dito na kagaya namin. Yan. Yan. Kung makikita nyo, napakadaming tao po. At saka yung tubig po dito is malinis po kasi spring po siya, mga kasursur. Kitang-kita nyo yung tubig po dito is nakikita po yung mga bato. Pumunta na po ako dito noong mga ilang years na po. Tapos, eto na po yung pangalawang pagkakataon na napasyalan ko po tong Luswak Spring. Yan. At saka kung makikita nyo po, nandito po yung tubig niya, lumalabas po siya, kaya napapalitan din po siya kaagad. Yan. Napakaganda mga kasuso.
kasursur. Time check is 4:52 na po. At kami naman po ay uuwi na. Kaya dito ko na po tinatapos ang aking vlog mga kasursur. Till my next vlog, kung saan na naman po ako pupunta mga kasursur, please subscribe my YouTube channel, Paolo the Explorer. At saka ang aking Facebook page po is Kasursur. Yan. Thank you very much mga kasursur. Uwi na kami mga kasursur. Sobrang enjoy ko po at saka enjoy po namin. Enjoy na enjoy po kami sa pagpunta namin dito sa Lagayan. Yan. I love Lagayan. Bye mga kasursur.